Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Sino mang nasa narcolis na tatakas palabas ng bansa, kakasuhan. Siyabong 1.5 bilyong piso ang halaga na nasabat sa Muntinlupa City, Golden Triangle Sandigetang source. Mga opisyal ng MWSS handang masibak dahil sa krisis sa tubig. Court of Appeals ibinasura ang hirit na TRO ni Senator Trillanes sa kasong rebellion. Bilang naman ang areas of concerns ng COMELEC posibleng tumaas pa. Reassignment ng mga sundalo. Nasa kamay na ng COMELEC lalo't hotspot ang Mindanao. Economic managers ng bansa nasa China upang pag-usapan ang mga China-funded projects. Habang umuusad naman ang federalismo, kasabay na babalik ang peace talk ayon sa MNLF. Pagpapatupad ng permanent cease and desist order laban sa Kapa Cabos Padatuon, inihanda na ng NBI. At Pinay na nahirang na LGU Commissioner sa Amerika nanumpana. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Nagagampanan ba mga suki ng Philippine National Police ang kanilang tunay na tungkulin sa taong bayan? Ulitin natin mga suki, nagagampanan ba sa inyong pananaw ng PNP ang kanilang tunay na tungkulin sa taong bayan, sa ating taong bayan?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Muling sumasa niyo po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero dito po sa digital platform na Leader News Philippines. At tayo po'y telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel na nasa Cable 1 Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, and sa halos 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Sa studio ang ating programa po ay pinalilipad na ni Clarence Anday, ang ating broadcast officer. Habang nakalalay po si Earl Nico Dacame. At nakaremote po ang ating operations head, Engineer Oliver Licop, of Creative Director Mark Anthony Reynoso, and Creative Producer Carlo Reyes. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. At siyempre ang ating puwersa po na mga tagapagulat sa ating himpilan. Ulitin natin ang ating survey question, mga suki. Sumali po kayo sa ating talakayan sapagkat ito po ay nagsisilbing parang what? Review of the performance of the Philippine National Police na sa gitna po ng paghahanda po ng gobyerno sa nalalapit na halalan. Malapit na po ang May 13, 2019 midterm election. Ano kayang mangyayari sa mga kandidato? Ano kayang kahihinatnan ng mga kandidato ng administrasyon? And how about yung mga kandidato po ng 8 Diretso? At kumusta po yung mga kandidato ng iba pang mga partido? Marami pong multi-party system po tayo ngayon. Maraming kandidato po ngayon na mga bago. Nag-aalok po ng kanilang serbisyo, nag-a-apply sa trabahong iba't iba. Trabaho ng senador, trabaho po ng kongresista, yan. Maging kongresistang may isang distritong inirepresenta o di kay party list representative. Yan. Locally, siyempre, yung mga gobernador, vice governor, provincial board member, municipal and city mayors, municipal and city vice mayors, municipal and city councilors. Yan po ang mga pwestong nakataya ngayong 2019 midterm election. Ayon po sa COMELEC, posibilidad madagdagan ang kanilang babantayang areas of concerns. Napakahalaga ng gagampan ng papel po ng magiging role ng Philippine National Police in maintenance of the peace and order at siyempre yung hinahanap po natin laging honest, orderly, and peaceful election. Peaceful. Peaceful election. Honest, orderly, peaceful election. HOPE. Yung acronym po ng pangarap lagi at an overall objective po ng COMELEC tuwing may halalan. Wala na kaya tayong maririnig na issue po ng dayaan? Wala na kaya tayong maririnig na issue po ng bilihan ng mga boto? Ano kayang mangyayari? Wala na kaya tayong maririnig na pwersahang pinipilit ng mga goons ng mga kandidatong iboto ang kanilang mga pangit na amo? Pipilitin sapagkat kung hindi, palalayasin sila sa mga lupang kanilang tinitirikan ng mga barong-barong. O di kaya pag hindi sumunod na maiboto ang kanilang boss ng kanilang mga amo, tatanggalin sila sa kanilang mga trabaho. Diba? O di kaya ay sisingilin ang kanilang mga pagkakautang sa kanilang boss. Maraming ganyan eh. Dahil po sa pagkakautang, marami pong hindi po makapili ng tamang kandidatong dapat po ay siyang maglilingkod sa mga pwestong sensitibo sa ating gobyerno. Okay, so mga kaibigan, 0927-494-2175 at 0949-736-5000 ang ating mga numero sa studio.
Buena manong nagparamdam sa atin ng ating kaibigan from Tuguegarao City na nasa Maynila na po nakatira. Sa may Quezon City, si partner Oliver De Leon, ang isang magaling na IT. Yan, isang magaling na IT, an IT expert na katuwang natin, kapartner po natin sa Leader News Philippines. Siya yung in charge ng ating matagal nang binubuong website. Ayan, Nolan, ha? Baka akala mo ayaw ko ng website. Ay nako, mga kaibigan. So, sige, iratsada muna natin ang mga importanteng balita. Senado daw ay litong-lito, mga suki, sa mga style ng Kamara de Representante. Alamin nga natin, hilong-talelong na raw po ang mga senador sa ginagawa po ng mga congressman sa ilalim po ng pamumuno ni GMA, ang speaker po ngayon ng House of Representatives. Report dala na sa atin ni partner ni paring Jojo Sigat. Paring Jojo, magandang hapon. Go ahead. Aminado itong si Senate President Vicente Tito Soto III na nalilito at nahihilo na itong Senado sa pabago-bagong desisyon ng House of Representatives ukol nga dito sa internal realignment na ginawa nito matapos yung maaprubahan na nga ang 2019 budget sa BICAM at maratipikahan ito. Ayon dito kay Soto, naguguluhan na sila kung ano ba talaga ang stand ng House, kung isusuko pa ba nila itong internal realignment tulad ng ipinangako sa kanila nitong Lunes o yung panibagong pahayag na naman na maninindigan ng Kamara de Representante sa kanilang ginalaw sa budget kahit aprobado na ito sa BICAM. Aniya ng Senador, kung ganito talaga yung paninindigan ng House, posibleng re-enacted budget na lamang ang gobyerno hanggang sa buwan ng Hulyo. Muling iginiti Soto na hindi nito lalagda ng budget hanggat nakapaloob nga ang internal realignment na ginawa ng House na pabor sa mga kaalyado ni Speaker Arroyo. Ayon kay Soto, yun na nga, nalilito na kami. Ano ba talaga? So, we'll just wait for them to make up their minds once and for all. Otherwise, we can wait until June 30. Sir, pero yung sir, hindi sincero, sir, yung House dahil yan, paiba-iba yung mga sinasabi ng representatives. Oo, medyo nalilito na kami. Nalilito na kami. We really don't know what is the not only the intention, but what is really the decision of the House leadership on what they want to do. Sir, nung kayo disappoint? magugunita na umalma itong ilang mga kongresista at nagsumbo nga dito sa Senado na nagkaroon ng realignment ang budget matapos ang ratifikasyon nito. Lumalabas na binawasan ang budget sa distrito ng mga mambabatas na kaalyado ng dating House Speaker Pantaleon Alvarez at dinagdagan naman yung budget ng mga kongresista na pumapabor dito kay Arroyo. Dagdag pa nitong si Soto na kung ito yung masusunod, hindi na dapat na magkaroon pa uli ng pagpupulong ang Senado sa House ukol nga sa budget kung ipipilit lang ang internal realignment na ginawa ng Kamara de Representante. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sigat Tagula para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Actually, yung ginagawang yan sa Kamara de Representante ng mga tropa ho ni dating Pangulong GMA, ngayon House Speaker GMA, ay pagkakataon po ito sa mga nais mag-file ng falsification of legislative documents. Sapagkat narinig nyo naman po yung mga binitawan ng statement ni Senator Ping Lacson na the House under the baton of GMA committed a falsification of legislative document which is a criminal act. Ayan. So, sana nga si Senator Ping Lacson na ang magdemanda. Although sabi niya ay any Filipino taxpayer can file a case laban po rito sa mga mandarayang mga mandaraya ng budget. Mandaraya, ayos na, ginalaw pa eh. Anong tawag dyan? Nandadaya. Di ba? Oh. Ano pang term ang pwede natin gamitin dyan? Nanloloko? Or, kahit anong terminolohiyang hanapin po natin, talagang pangit po ang kinalabasan
nitong naging aksyon po ng Kamara sa aprobado na ng BICAM na national budget po ng Pilipinas. Nasa likod po ng mga dingding pagkatapos po na pag-usapan sa BICAM ay talagang pinaghalong kalamay pa rin po ng grupo ni GMA ayon kay Ping Lacson at iba pa mga senador para paboran yung kanyang sariling mga kaalyadong kongresista. Madaling sabi, personal interest. Ayan. So, anybody from our viewers, pwede kayong magsampa ng kaso laban po rito sa mga sangkot sa manipulasyon ng budget sa Kamara. Kasi until now, sabi ng Kamara, hindi naman daw nila binabawi. So, ibig sabihin, the falsified documents are still there. That's the point. So, nananawagan po ako sa mga kandidatong lawyer. Sino ba mga kandidatong lawyer ngayon sa pagkasenador? Time to shine. Oh, time to shine. Sino ba yung mga senador natin, nagsisenador nating kandidato? Yung, pero ito si Gadon, malabo ito eh. Bakit? Malabong sakyan ito ni Gadon? Amo niya eh. Amo niya si GMA. Lawyer daw siya ni GMA. So malabo yan. So ibang senatorial candidate na lawyer. Sino? Si Hilbay? Tama, si Hilbay, di ba dating Solicitor General. Oh, yan. Attorney Hilbay, sir, we're calling your attention to take care of filing of this criminal act committed by these people in the House. Pagkakataon mong kuminang. Although, walang buhok si Attorney Hilbay, diba? Makinang na dati. At, yung candidacy ni dating Senator, dating Solicitor General, ano first name nito ni Hilbay, is not gaining so much traction. So, ibig sabihin, hindi tumatalab eh. Hindi rumirehistro sa survey. In fact, hindi ko nakikita sa mga survey. So, pag-isipan mo, senatorial candidate, former Solicitor General Hilbay, kung kaya mong sampahan ng kaso sa GMA regarding falsification of legislative documents as insinuated and suggested by Senator Ping Lacson. Tuloy tayo. Nagagampanan ba ng PNP ang tunay na tungkulin ito sa taong bayan, mga suki? Yan po ang ating overall topic this afternoon. Diretso tayo sa iba pa mga report. 4 na Chinese national timbog daw sa PIDEA sa higit na 1 bilyong pisong shabu. Ito yung 1.5 bilyong pisong shabong nasa kote po sa Muntinlupa City. Alamin natin at panoorin po ang detalye ng balitang yan. Hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Kasamang Errol, timbog ang 4 na Chinese nationals matapos na makumpiskahan ng 166 kilos ng shabu na may street market value na 1.1 bilyong piso nang magsagawa ng magkasunod na anti-illegal drugs operation ang mga tauhan ng PIDEA National Capital Region Office nitong hapon ng Martes sa Apitong Street, Ayala, Alabang, Muntinlupa City. Ayon kay PIDEA Director Aaron Aquino, ibinalot sa mga plastik ng tsaa at lata ng biskwit ang mga nakuhang mga droga na nakatakda sanang i-deliver ng 4 na sospek na pinaniniwalaan ng mga miyembro ng Golden Triangle Region na nag-ooperate sa buong mundo at nakabase sa bansang Myanmar, Laos at Thailand na nagmula sa mainland China. Unang naaresto ang 3 sospek sa loob ng Festival Mall sa Muntinlupa City at itinuro ang kanilang hideout na nasa loob ng naturang village at pagkakadakip na rin sa isa pang mga kasama nito. Sinabi rin ni Director Aquino na ang pagkakadakip sa 4 na sospek ay bunga ng kanilang 3 buwan na ginawang surveillance laban sa mga ito at ang mga nakumpiskang mga droga ay galing umano sa China at idinadaan sa ating southern coastline at mga corridors ng ating bansa. Pinag-aaralan din umano ang pagsasampa ng kaso sa may-ari ng bahay na inuupahan ng 4 na sospek. Mula dito sa PIDEA Head Office, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Ito po yung sinasabi natin, ano ba talaga ang nangyayari sa ating bansa? Ang ating gobyerno may pagkatapang-tapang na kampanya laban sa droga. We have an ongoing anti-drug war. And yet, you see what's going on. Lalong lumalaki, lalong dumadami po ang pumapasok na droga sa ating bansa. Bilyon-bilyon. Yeah? Unresolved pa yung 6.4 billion na may nagsasabing 13 billion. Ngayon, panibagong 1.5 bilyong pisong shabu. Sino ba talaga ang contact ng mga demonyong ito sa loob ng ating bansa? And I'm calling the full force of the intelligence community, of the PNP, of the Armed Forces of the Philippines, of the NICA, or whatever intelligence community na meron po tayo. Paganahin nyo naman! Paganahin nyo naman! Nagbumukha tayong mga tanga sa nangyayaring meron tayong pagkalakas-lakas, pagkatapang-tapang na kampanya laban sa drugs. And yet, drugs is all over the Philippines. What's going on, mga kapatid? Sadyang ako'y parang si Soto lang, litong-lito ako. Sa totoo lang, hilong-hilo ako. Bakit ganon? Ang dami naming tanong ni Clarence Tuloy, bakit? Bakit? Di ba dapat nauubos yan? Di ba dapat natatakot lahat? Bakit? Dito? Bakit doon? Bakit ganon? Di ba? Ay, nako. Sino kaya makasasagot? Partner Jojo Laureto, sir, tawagan kita after the show, no? Tumatawag yata si paring Jojo Laureto ng Parañaque City. Paring Jojo Laureto, sorry, hindi kita masagot. Saglit lang. Paki-chat mo sa akin yung personal number mo, tawagin kita for whatever concern. Alright, sige. Isa pang report, mga suki. Importe daw na baboy sobra-sobra ang nasa bansa na ngayon. Nagbabalik para sa follow o panibagong report si paring Jojo Sikat. Paring Jo, huwag magpakasobra ng baboy. Pasok ka! Lumabas nga dito sa pagdinig ng Senado na sobra-sobra itong importasyon ng baboy sa bansa, kung saan umalma dito itong National Federation of Hog Farmers sa pangunguna ng chairman nito na si Chester Warrenton. Sa naturang pagdinig, ipinaliwanag nitong si Tana noong 2018 ang demand ng pork ay 1.7 billion kilograms, kung saan ang supply lamang ay 1.6 billion kilograms. Aniya ni Tan, kinakailangan ng gobyerno ng 100 million kilograms para maging sapat ang supply ng pork sa bansa. Subalit napag-alaman ni Tan na mahigit sa 400 million kilograms ng pork ang inimport sa bansa, kung saan nagkaroon pa ng sobra-sobrang 300 million kilograms na supply o 60 to 70 days buffer stock ng pork. Kasabay nito, nananawagan si Tan sa Department of Agriculture na gawa ng paraan ng sobra-sobrang importasyon ng meat sa bansa na naapektuhan na itong mga local farmers. Ayon dito kay Tan, with importation naman, this is actual figure from 2018. Again, our demand is the same, 1.7 billion kilograms, and our supply is 1.6 billion kilograms plus the imported, correct me if I'm wrong later, from the Department of Agriculture, we have imported or we have signed around 440 million kilograms, which is, in effect, we have a buffer of around 60 to 70 days. Instead of importing just 100 million para tamang-tama lang gagamitin natin dito sa Pilipinas, from 100 million, we imported 400 million. So meron tayong sobrang 300 million. In effect, may sobra tayo ng 60 to 70 days buffer, which is... Dahil dito, nananawagan ng Agriculture Subcommittee Chairman na si Senator Juan Miguel Zubiri na itigil muna ang importasyon ng pork bago tuluyang maapektuhan ng sobra-sobra itong mga local hog farmers sa bansa. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikat Tabula para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ako maliban dyan sa sobrang quantity niyan, nais kong mabatid. Sana inimbestigahan na rin ng mga nag-iimbestiga, no, na ilan ba dyan ang smuggled? Yeah. Ilan ba dyan ang legal at ang smuggled? Kasi
Obviously, yung mga smuggled imported pork, wala pong halos buwis na binabayaran yan. Pinalulusot eh. Ayan. So, plus, ano ba yung mga taga-DA? Sino bang in charge dyan sa importation ng baboy na yan? Department of Agriculture. Ano pa? Bureau of Animal Industry? Ano pa? Oh, di ba dapat alam nyo ang nararapat lamang na bilang, quantity o dami ng supply ng baboy so that the local hog industry will not be affected. Ay nako. Ilan pa kaya ang mga taong puros komisyon ang nasa isip, Clarence? Puros pagkakakita ng iniisip na todo bale. Walang pakialam kung may mga kababayan tayong natatapakan. Batiin ko ulit ang aking kaibigan na head po ng Parañaque City Mayor's Action Team. Ayan. Architect Jojo Laurito. Ayan. Paring Jojo Laurito, pakitawagan mo ko after the show. Ayan. Mamaya po, after our Kamao Ngacero show. Maraming salamat sa panonood sa ating palatuntunan at sa Mayor's Office po ng Parañaque City. Batiin natin ang happy anniversary ang Philippine Army. Ayan. Ang Leader ng Philippines ay sinusuportahan po ang advokasya ng pagpapanatili po ng katiwasayan, katahimikan at kaligtasan po ng mga Pilipino sa pamamagitan po ng Armed Forces of the Philippines, especially ng Departamento po ng Philippine Army. Panoorin po natin ang kanilang video. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy 122nd anniversary sa Philippine Army under the Armed Forces of the Philippines. Thank you, thank you. So, dun po sa mga nais maging bahagi po ng Philippine Army, pwede kayo magipag-ugnayan sa kanilang mga headquarters, or you can read their website para magiyahan po kayo kung paano kayo makapasok sa serbisyo ng Philippine Army under the Armed Forces of the Philippines. Samantala mga kaibigan, muli po natin balikan ang ating survey question. Nagagampanan ba ng PNP ang tunay na tungkulin nila sa taong bayan? What do you think mga kaibigan? Tayo po ay magpapatuloy sa ating programa pagkalipas lamang po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.